Bunso, bumili ka nga muna ng suka at pati sa tindahan. Sige po, ma. Mukhang masarap po ata yung lulutuin nyo, ah. Oo, yung paborito mong kilayin. O, ito yung pambili. Sige, ma. Hoy, miss! Ano ka ba? Hindi ka ba marunong tumingin sa dinadaanan mo? Munti ka na kitang mabangga! Ikaw yatang malabong mata. Hindi ka nga tumitingin sa daanan. Nagmamadali ka ba? Ano ako? Ikaw ang abala sa pagsiselfone mo. Mandadamay ka pa sa disgrasya. Talaga ba? Sorry ah. Pabili po. Pabili nga po ng soft drinks, dalawa po. Pabili nga pong tinapay. Ikaw na naman? Sinusundan mo ba ako? At bakit naman kita susundan? Di naman kita boyfriend. Ano sinasabi mo? Wala. Parang ngayon lang kita nakita dito sa lugar namin, ah. Taga dito ka ba? Di ako taga dito. Taga ibang bayan ako. Ganun ba? Anong ginagawa mo dito sa lugar namin? May sakit kasi yung pinsan ko. Dinalaw ko lang siya. Ah, kaya pala. Ako nga pala si Christian. Ikaw, Miss Ganda, ng pangalan mo. Ako nga pala si Dixie. Pwede ba kitang maging kaibigan? Sige. Hindi ka lang, pasok ka. Kapakilala kita. Sige ba? Mano po? Si Dixie nga po pala. Mano po, tita? Ito na ba yung mamanugangin ko? Opo, ma. Kung papay si Dixie, napakasalan ako. Nako, tita. Masyado pong mapagbiro ang anak nyo. Hindi, love. Seryoso ako. Gusto na kitang makasama. Basta pumayag ka lang na pakasalan kita. Oo nga naman, iha. Para mabigyan nyo na ako ng apo at maalagaan ko pa. Hayaan mo, love. Hingin ko yung kamay mo sa mga magulang mo. Papasama ako kay mama. Mukhang kasalan na bunso. Kailangan mo ipaalam ito kay kuya mo. Opo, ma. Tatawagan ko po si kuya. Sige po, tita. Pumapayag na po ako na pakasalan yung anak nyo. Tama ba yung narinig ko, love? Oo. Ops, ops, ops! Nandito pa ako sa harap nyo. Tara, kumain muna tayo at may naihanda ko para sa inyo. Sige po nga. Alam kong masarap yung niluto nyo. Tara. Hello, kuya. Ano yun, bunso? May babalita ako sa iyo, kuya. May girlfriend na ako at ikakasal na kami. Kabilis naman nata ng pangyayari, bunso. Mahal na mahal ko siya, kuya. At ayaw ko nang mawala pa siya sa buhay ko. Ganun ba? Kailan ba ang kasal? Baka sa susunod na buwan, kuya. Sana makauwi ka. Subukan ko, bunso. Mahirap kasing kumuha ng bakasyon dito sa trabaho ko. Sige, kuya. Asahan kita. Ingat ka dyan. Ma, may gusto sana akong sabihin sa inyo. Ano yun, anak? May problema ba? Ba't ganyan yung boses mo? May asikasuhin lang po ako, ma. Pwede niyo po ba akong ipaalam kay Dixie na hindi muna ako makakauwi ng ilang araw? Ayos ka lang ba, anak? Ayos lang po ako, ma. Papaliwanag ko na lang po pagbalik ko. Sige, anak. Kayo na po munang bahala sa asawa ko.
Ano kayang ibig sabihin nito? Buntis kaya ako? Kailangan ko ipaalam kay Christian ito. Tiyak matutuwa siya. Tamang-tama, kaarawan pa naman niya ngayon. Love, anong ginagawa mo dito sa labas? Hinihintay kita, love. Gusto lang sana kitang batiin ng happy birthday. At may regalo ako sa'yo. Ano yun, love? Nag-abala ka pa? Wala naman akong binili, love. Pero mas higit pa sa material na bagay ang regalo ko sa'yo. Anong ibig mong sabihin, love? Diba, gusto mong magka-baby tayo? Ngayon, matutupad na. Ano? Tama ba yung narinig ko? Oo. Bakit parang hindi ka masaya, love? Nagulat lang ako. Mabubuo na yung pamilyang pinapangarap mo. Sige na, love. Magpapahinga na ako. Diyan ka muna. Love, inaraw-araw mo na pag-inom ng alak, ah. Hayaan mo na ako sa buhay ko. Asawa lang naman kita. Ano bang problema mo? At bakit lagi ka na lang ganyan sa akin? Ikaw ang problema ko. At bakit ako? Anong ibig mong sabihin? Napakasinungaling mong babae. Bakit mo nasabi sa akin yan? Sana hindi na lang ikaw yung minahal ko. Pinaglaruan mo lang ako. Pinakasalan kita kasi minahal kita. Aminin mo ng totoo, Dixie. Alam mo naman kung anong totoo. Totoong ano? Na hindi ko anak niyan dinadala mo. Paano nangyari yan, Christian? Eh, ikaw ang asawa ko. Oo, ako nga ang asawa mo. Pero malabong ako ang ama ng dinadala mo. Hindi ko sinasadya na lokohin ka, Christian. Nung nakilala mo ako, sobrang gulo ng isip ko. Paano na itong dinadala ko? Dixie, hindi pa ako handa sa mga bagay na yan. Anong gagawin ko? Huwag mo nang ituloy. Total, mga bata pa naman tayo. Hindi maaari, Renz. Lagot ako sa mga magulang ko. Kasalanan mo yan. Hindi ka kasi nag-iingat. Renz! Renz! Hoy, miss! Ano ka ba? Hindi ka ba marunong tumingin sa dinadaanan mo? Ikaw yata ang malabong mata. Hindi ka nga tumitingin sa daanan. Nagmamadali ka ba? Ano ako? Ikaw ang abala sa pagsiselfone mo. Mandadamay ka pa sa disgrasya. Talaga ba? Sorry, ah. Minahal kita nang higit pa sa buhay ko. Binigay ko lahat sa'yo. Pero ganito lang pala yung isusukli mo sa akin. Baka hindi mo gugustuhin yung sasabihin ko sa'yo. Love, paano mo nalaman yung totoo? Dahil nung nawala ako, nagpatingin ako sa doktor. At nalaman kong matagal na pala akong baog dahil sa trabaho ko. Love, patawarin mo sana ako. Hindi ko alam na hahantong tayo sa ganitong sitwasyon. Umalis ka muna sa harap ko. Baka hindi ko mapigilan yung sarili ko. Christian, love, patawarin mo ko. Umalis ka na. Ayaw na kitang makita pa. Christian, minahal kita kasi ikaw lang ang tunay na nagmahal sa akin. Sana magkaroon ng tamang panahon para mapatawad mo ko sa mga nagawa ko. Ngayon, kailangan ko munang umalis. Oh, anong ginagawa mo dito sa bahay namin? Bakit ikaw? Anong ginagawa mo dito? Bahay namin to.
at kapatid ko si Christian. Huwag mong sabihin na... Asawa ko si Christian. Diyan ka na at aalis na ako. Teka, Dixie! Bitawan mo ako! Diyos ko, sana mali ako. Sa dami ng tao sa mundo, magkapatid pala si Renz at Christian. Pinaglalaroan ba ako ng tadhana?